Kinakain nga. Oh. Sa ibabaw oh. Anong isda ba yun, sir? Mulot. Yun na, tumakbo na. Oh, nagtawag ulit. Puta. Ayun na, sugod na rin oh. Kaya nga, Oh. nagtawag din eh. Oh, yun oh. Oh. Hagisan mo, sir. Dito. Oh, nagtatawag pa nga nga. Oo. Nataranta tuloy ang mga animal. Ganito pala maganda dito para malibang sila. Marunong din sila na talagang alam nila na pandemic, yung iba nilang kasama, hindi pa kumakain, tatawagin nila, di ba? Alam nila na pandemic, yung iba nilang kasama, Hindi pa kumakain, tatawagin nila, di ba? Sana all. So, mayroon silang Oh, ito yung mga patawan. Daming banasay, oh. Yun oh, daming isda. Guys. Kumakain ng tinapay. Ayan oh. Pinagagawan yung nakalutang na tinapay. Wow. Ito na oh. Ayun. Guys. Ayan. Yung mga huli niya oh. Buhay pa. Ayan, pumain. oh no! Dami, oh. Oh, Ay, mga kuwan. Mga burluloy. ayun, oh. Yan, oh. Lina ng isda. Liliit. Ayan oh, dami. Kumakain ng tinapay. Siya Yun, huli oh. ang mga yan. Ayan oh, mga zebra. Yan ang zebra fish. Yan, oh. Ito Dami, to oh. oh, dami. Isang grupo. Oh, baka ka madulas dyan. Lintong ka na ibaliktad ka pa riyan. Sarap hagisan ng lampat nito. Lilis. Ayun ang putang ina, maganda utoy oh. Ang laki, ano yun oh? Talakitok. Nasaan? Andyan. Sumasabay. Ayun. Oh, yun. yan oh. Hindi. Ah, At talakitok yan. ayan oh, malaki nga. Inang animal na yan. Kuya ang bangwit. Alan, dito ka tumapon oh. Daming isda guys oh. Hindi naman kumagat sa bingwit. Puta na, parang yan ay doon sa Sa pinuntahan cornets. natin, So ayun guys, mga uragon, mga ka-anglers. Ayun oh, tiyan mo ito yung talakitok oh. Ayun oh, Mag-uuwi na kami. ayun oh. Nagpakita yung mga isda. Uuwi na kami. Andito lang pala sa gilid eh. Ay di ba yung sila nang gigilid lang yung mga namimingwit. So, what's up mga uragon, mga ka-anglers dyan. Ayun, time check
alas 10:40 na, 10:40 ng umaga. Medyo mainit talaga. So uwi na kami guys. So uwi na kami mga Uragon, mga ka-anglers. At medyo wala masyadong ano dito sa dagat na to, wala masyadong isda. Wala yatang isda dito. Ayaw kumagat sa pain. So ayan guys, uwi na ang mga anglers at tanghali na. So dito na rin tatapusin ang vlog na ito. Maraming salamat sa inyong lahat mga ka-Uragon, mga beshi, mga bay, mga ka-anglers. Hanggang sa muling pagkikita. Maraming salamat. So ayun mga Uragon, mga anglers, uwi na nga kami. At tanghali na. Ready na. Bibiyahe na. Daghang salamat sa pagtanaw o ang pimutanan. Shout out dyan sa aming idol na si Fernan. Laging nagtatanong kung may malakapas, may talakitok, may lovely. Pasensya na sa dik. At ngayon, barakuda lang, nakawala pa. Nakadali kami isang tuloy na malakipya. What? Next time. A few moments later. Ayan yung huli ni Mr. Uiramo. Ito siguro. Mayroong Nora. Ayan. At ito rin yung nahuli ko. Alimasag.